Rambo. Rambo. What's up, kamusta guys? So yun, sa araw na to marami tayong gagawin, no? So bukod dun sa papasok ko sa work, siyempre mag-workout tayo. Yun, mag-workout muna ako. So stay tuned lang guys. Sa ngayon, mag-almusal ako. Sisipagan ko na mag-upload, no? So para sa ganon, magiging updated guys. Magdadala lang tayo ng pamalit natin. Pag mag-gym ka, may dala kang extra ng damit. Bukod dito, dala tayo extra ng damit na ayun na yung gagamitin natin sa pag-gym. So ano lang naman, sandal lang ang extra natin na dadalhin. Rambo. Rambo. BOOMBAYAH. So yun guys, diretso na ako sa ngayon sa gym, alis na ako na. Tara, workout muna tayo. Let's go! Panorama kuya. Everything you see exists together in a delicate balance. Dito tayo sa panorama, no? Dito tayo Burbank. Bayad eh. Bayan lang. Everything you see exists together in a delicate balance. Magpapalit na muna tayo, no? Bago tayo mag-start. So yun, sa ngayon, bibilisan natin ngayon guys mag-workout kasi may pasok ko mamaya ng alas 2. Siyempre, hindi mo na heavy yung gagawin natin kasi kakabalik lang natin. So, alam natin, magagaan lang muna guys. So yun, ito na tayo guys. Ang maganda dito kasi pag tanghali, libre sa lahat na equipment to, wala tayong kagaw. Yun. Tsaka tubig. Maraming tubig. Okay. Gagawin ko mga 60 pounds ang percent ko. Sana makaya ko pa. Let's go! Safety tips nga pala mga guys. Kung kayo beginner lang, magpasis tayo sa mga sa patay sa
pag-gym or sa pag-workout. Meron naman spotter na nakatalaga or naka-duty kung saan ka nag-gym. So, sa mga beginner dyan, kailangan mag-practice tayo. Kasi kung beginner tayo, nahirapan tayo, baka may tendency ma-disgrasya tayo or mabagsakan tayo ng mga plates. Kaya natin mangyari yun. So, mag-practice tayo guys. Huwag tayo mahiya kung may nakikita kayo mga nag-gym. Pwede kayo magtanong. Huwag kayo mahiya, tuturuan nila kayo. Yun, based lang sa aking experience kasi nung ako baguhan lang din, tatanong-tanong lang din ako nun. Let's get ready to rumble! So yun 12 repetition muna. 1 minute rest, water intake. Rest muna tayo guys ng 60 seconds or 1 minute. And water lang muna. 30 seconds. So yun guys, after ng bench press, susunod naman natin is incline. So yung incline yung nakaganon. Rest tayo ng 1 minute again, then water intake. Tandaan nyo guys, more water intake pag nag-gym tayo. So yan, nagdagdag ako kasi every set magdadagdag tayo, then sa repetition kung ilan ang kaya nyo, basta huwag yung bababa ng 10. Pag 8 kasi pwede rin sa mga starter o beginner. 8 to 10 repetition or 12 to 10 repetition sa yun, sa pump. The more na sa pagpa-pump kasi kailangan diyan marami tayong energy. Yung combination kasi ng workout ko, chest tsaka sa deltoid. So next ko ngayon is military press.
sa pag-workout guys, hindi nyo kailangan mag-start ng mabigat. So lightweight muna tayo para hindi tayo ma-injury na. So every pump natin, rest tayo ng 60 seconds or 1 minute. Then water intake. So yun, next set natin guys, Arnold press. Arnold press yung front upright. So front, ganun. So yun, let's do this. Starting with light weights. Hindi natin kailangan ng mabigat na. Last set. So yan guys, ang gaganda kasi dito, pag nagbubuhat ka, gumaganda yung katawan mo. Pero ang bad side nito, habang nagbubuhat ka, yung mukha mo na-stretch din. So, habang nagbubuhat ka, parang pumapahit na wala, no? Ayan. Change costume na tayo guys. Almost 10 months akong hindi nakapag-workout. Sumingaw na yung katawan ko. So yun guys, nakauwi na ako kasi ginawa natin kanina na exercise. So nakita nyo, chest, then sinama natin ng konting arm. So ganun lang muna, pa basic lang muna tayo pagka starter. Di naman natin kailangan magmadali. So in process, mag-gain din yan. So kailangan lang talaga ng matinding motivation, dedication, ano pa ba, basta formation. So yan guys, sa lahat na nanonood nito, thank you for watching. Don't forget to click the notification bell below and subscribe my channel para sa mga updated na video katulad nito, no guys. So yun, thank you for watching. This is Papa Lloyd in the house. Stay BOKI. Bok, thank you. Susunod ulit.
Boss, thank you. So yun, tapos na tayo, no? Uwi na tayo ngayon. Uwi na tayo ngayon, guys. Papasok pa ako alas 2. So yun.